Hello po. Sino ba itong kausap ko ngayon? Hello sir. Lito. Po. Lito Perez. Yes po. Labestillas. Yes, oh, may know your location. Sir, sa nasa Manila po ako ngayon. Galing po ako dun sa Attorney Ren po. Kaso nasa hindi labas ka? Nasa labas ka ba? Opo, nasa labas po sir. Nasa daan kaya? Anong problema? Ayun yung sa ano ko po, yung sa married ko po. O bakit, anong problema sa kasal mo? Ay, yung kasal ko po nung 2007 po, ay ano po, yung bali nakasal po kami sa mayor and then nagpunta po ako sa Maynila. Tapos Okay. nagtrabaho po ako. Iniwan ko po yung misis ko sa nanay niya sa Masbate. Tapos nung nalaman ko po yung asawa ko, nagpunta pala po ng Maynila. Tapos nakipag-live-in po dun sa boyfriend niya. Nakipag-live-in sa boyfriend niya ang asawa mo. Opo. Opo. Tapos so, ngayon po. Anong proof mo na nakipag-live-in yung asawa sa... Sa Facebook. Sa Facebook ko po, sir, nakita. Anong nakita po sa Facebook? Yung magkasama po sila na yung picture po nila tapos yung bahay po nila na tinitirhan po. Baka bumisita lang doon, hindi naman nag-live-in. Klawin mo yan. Yun talaga po. Kasi ano na po kami, 13 years na po kaming hiwalay ngayon po. Oh, 13 years. So, hiwalay na pala kayo 13 years. So, anong gusto mo mangyari? Gusto ko sana, kasi mali din po, attorney, yung kanyang ano po, yung last name po. Yung ano? Yung last name po, attorney. Wag magulo yung tanong. Just answer my question direct to the point. So, ang tanong ko, ano bang plano mo sa asawa mo? Gusto mo balikan? Hindi po. Gusto ko pong i-anal po yung ano namin, mapawalang visa po, maging negative din po ako. Kasi po, ano siya, attorney, yung single po siya, nung kumuha po siya ng sinumar. O, di ang gagawin mo, baka single ka din, hindi na-registered yung kasal ninyo. So, unang gagawin just, mo, paano siya naging single kung yung sinumar niya single? Wrong po, sir, yung attorney, yung ano niya, yung apelyedo po. Oo. Mali yung po ng apelyedo niya. Opo, mali po ng isang letra. Oo. So sure ka talaga na kasal kayo? Opo, yung kumuha po ako last year January po. Kumuha po ako ng Senomar, tapos may record po ako na siya. Okay, so ito ang gagawin mo. Okay, so kung kasal kayo, so annulment lang talaga, wala ibang choice. Unless may ibang grounds kayo sa annulment. For example, na possible grounds, hindi kayo fake yung kasal ninyo, mga ganyan. Opo. But normally, ang pinaka-abuse ground for annulment is psychological incapacity. So, opo, unang gagawin mo, kailangan ka lumapit sa isang abogado, then i-refer ka sa isang psychologist, magpa-exam ka sa psychologist, pag-file ka ng kaso. It will take time, lalo na sa Pilipinas ngayon, wala pang divorce sa Philippines. So, because wala pang divorce sa Philippines, mag-file tayo ng annulment, kailangan ka ng pasensya, and hindi mura ang mag-file ng annulment. So, paghandaan mo talaga yan. So, yun ang problema sa annulment sa Pilipinas kasi it's not easy, it's not cheap, and kailangan ka ng patience sa pag-file ng annulment. So, yun ang paghandaan mo. Then second, ihanda mo yung marriage contract mo, yung birth certificate ng mga anak mo, gagawa ka din ng story ng buhay mo, paano kayo nagkakilala, until paano kayo nagkalabuan. So, kailangan in-detail lahat yon. Unlike sa ibang kaso, ang annulment, iba sa ibang kaso. Clarify ko ito sa mga followers natin. Iba ang annulment, iba kung dinimanda ka kasi may kabit ka. Iba yon, ha? Apa. Yung annulment, may word pa na ginamit sa batas, no one goes to court with unclean hands. Ang ibig sabihin ng no one goes to court with unclean hands, kung may kasalanan ka, hindi ka pa pwede mag-file ng kaso. Kasi no one goes to court with unclean hands. But in annulment, may exception. Ibig sabihin, kahit na ikaw yung guilty spouse, pwede ka mag-file ng kaso ng annulment on the ground na ikaw yung may psychological problem. Pwede ka din mag-file ng annulment on the ground na yung asawa mo ang may psychological problem. Or, pwede ka mag-file ng annulment on the ground na kayong dalawa ang may psychological problem. So, yun ang pagkakaiba ng annulment sa ibang kaso. Kasi sa ibang kaso, kailangan ka talaga na ituro mo yung kalaban mo na siya may kasalanan, ikaw yung malinis. But in annulment, kahit na ikaw yung may kasalanan, pwede ka mag-file ng annulment on the ground na ikaw yung may kasalanan bilang isang asawa. Okay? Okay, thank you, Lito Perez. Thank you, Lito. Okay, salamat. 03 and mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag,
call through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-885-6203. And please follow me sa Facebook page ko natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and sa YouTube page po natin sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you po for following me and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.